Hi mga mamshies, this is Anz Gomez and welcome to my channel. So in today's vlog guys, i-update ko kayo from day 2 to day 15 ng aking mga nararamdaman before mag due date na. Kasi nga diba, nagsabi ako last vlog ko na i-vlog ko every day yung mga nararamdaman ko para ma-update ko kayo kung ano na nagaganap sa malapit ng mga anak. Yan. So, story time muna tayo guys kasi nga ngayon is ika-37 weeks na namin ni baby and 4 days to be exact. Yan na yung ano namin, yan na yung age ni baby. Full term na siya. Malaki na and anytime pwede na akong manganak. Tapos, nagpa-check up na rin ako kay doctor and sabi niya by July 18 kailangan ko nang magpa-swab test. Ganon din si hubby para ready na ako. Kailangan RT-PCR ang gawing swab test. So, yun guys. Update ko na kayo kung ano yung mga nararamdaman ko. Last week, bali, nililista ko kasi lahat kung ano yung mga nararamdaman ko. One is yung pananakit pa rin ng sa may bandang puwetan, left and right. Yung buto doon, ang sakit pa rin. Tapos, nagiging madalas na yung abdominal cramps. Yan, nagiging madalas na yon. Tapos, hirap ako sa pagtulog. Gumigising ako ng 3 to 4 times every madaling araw para umihi. Hindi ko na kasi mapigilan. Talagang, sabi nga rin ni Doc, based na rin sa aking ultrasound, is naka-position na si baby. Yung ulo ni baby is nandun na sa baba. And, napansin din naman ni hubby na bumaba na yung aking tiyan. Bale, yan. So, ano pa ba yung iba kong mga nararamdaman, guys? Bale, ayan. Sa ngayon, naging iba na yung likot ni baby talagang parang nakikita ko na. Hindi ko alam kung tuhod na yata yun. Grabe na. Basta mas magalaw na talaga siya. Ramdam na. Tapos, nabanggit ko na rin yata yung abdominal cramps. Naging mas madalas na ngayon, guys. And then, napansin ko last week, naging medyo gutumin ako. Parang napapadami yung serving ko ng food. Then, ngayon naman, na second week ko na, hindi na ako kumakain sa gabi kasi parang lagi akong busog naman. So, iba-iba yung nararamdaman natin. Tapos, pag natutulog naman ako, ganun pa rin yung position ko. Pag naka-left side ako na pahiga na natutulog, madalas ako ma-heartburn. So, yung position ko lagi is naka-right side. And then, nilalagyan ko ng baby pillow doon sa bandang tiyan ko para may parang may masandalan naman yung tiyan ko dahil ang bigat na po. So, last, nagpa-ultrasound ako, nasa 2.7 na daw yung timbang ni baby and okay naman siya. So, ngayon, kanina, as in, nung around 3 p.m., kasi around 3 p.m., bale, nakaramdam ako, nasa bang kami ni Abby, nakaramdam na ako ng every 3 minutes interval of pananakit, abdominal cramps. Tapos, parang iba na yung nararamdaman ko, like sumasakit yung puson. Tapos, habang sumasakit yung puson ko, parang akong nadudumi na naiihi na hindi ko mawari. So, nag-consult naman ako kay doktora through PM kasi ganyan kami mag-communicate. Bali, sabi niya, kapag manganak na ako, yung pain is masakit na and also mayat-maya na yung pananakit as in masakit na daw every 3 minutes tapos walang non-stop pero ngayon naman kasi is 7 p.m. na and huminto naman na yung abdominal cramps pero yung pagtigas ng tiyan nandito pa rin kanina as in sabay-sabay yung para ko naiihi natudumi masakit ang puso na naninigas yung tiyan. So, yun. Siguro, yun yung tinatawag nila na false labor. Tapos, yun, early signs of labor.
I don't know. So, nag-aabang pa rin kami ni Javi, pero, yan. By the way, sabi nga pala ni Doktora ko din na mag-abang na kami dahil na full term na rin si baby ngayon. So, and umokay naman yung pakiramdam ko, kaya waiting muna kami. Yung susunod na labas ko would be yung pagpapaswab test na tsaka ni Javi. Kasi kailangan ko magpaswab test, baka hindi tayo tanggapin sa hospital. Pero sabi naman, tatanggapin ka sa hospital, kaya lang mapapasama ka doon sa mga unknown ang status kung may COVID. Kumbaga, wala ka sa clean area. Kasi meron daw doon sa hospital na pag-aanakan ko, meron yung mga na-swab test, tapos meron naman yung mga biglang sinumpong na hindi pa na lumalabas ang result. Yun, bale, mapupunta ka dun sa mga hindi mo alam ang status. So, for now, yun muna. Bale, from day 2 hanggang day 15 yan na, guys, yung mga naramdaman ko. So, abang-abang pa rin tayo. Update ko ulit kayo kung ano na mga mararamdaman ko within next week.